So sabi ko last na to eh. Ay last yung arayat eh. Tingnan nyo oh. Lalim oh. Lalim. Ang lalim. Lalim. Sakto talaga yung upo ko. Putang. Sorry na pumura. Ay, akala ko safe dito. May bangin pala oh, bangin. Mas kada muna, baka umurong eh. Aray, aray, ang sakit, aray. Para na akong Spider-Man na. Di bali na magmukhang Spider-Man kesa ano, malaglag. Meron ka ba? Oo nga po. Mas mabilis saan? Saan? Klaruhin niyo po saan mas mabilis? Sa malaglag o wala po, lahat na madumi na. Dudumihan ko yung ano, malinis. Ba't kayo naka-post? Ay, kuya di pa kasali. Talon, isa-isa. May picture. Jump shot, kuya? Jump shot. Bali-bali sa baba. Siya nakakalula, bilisan niyo po. Hindi, joke lang. Ay, kailangan yung bilang. Picture po ba yan? Kuya, bilis, nakakatog na ako. Sorry na ba kita. Kuya, namumulikat na ako. Jump shot, shit. Ayoko gumalaw, kuya. Tama lang. Kuya, gusto naman bumaba.